Guys, ito si Mac Mix TV. Nung gagawa tayo ng technical analysis dito sa ABA, no, or ABA Core Holdings. So, nakita natin ang ABA Core Holdings kung parang po sa ibang stocks ay umaangat ito, no? Ang tanong dyan, ito bang current pag-angat ni ABA Core ay tutuloy-tuloy o maganda itong pang long term? Kasi magalaw ito si ABA Core kung volatile ito siya. Ibig sabihin, maganda to i-trade. Pero ang na-worry siguro ng iba kasi kung mag-trade ka ngayon, dahil pataas siya, magko-correction pa ba ito? Or tuloy-tuloy na ito? Okay, check natin yung technical analysis ni ABA Core. Magiging guide natin lahat kung gusto mo nito sa stocks na ito, ABA Core Holding. So kung tingnan mo si ABA Core, dito sa higher time frame muna tayo, check natin. Since ito yung pinaka ano ni ABA Core, highest price for the previous months ay umabot siya ng 2.93 or 95 something. Yun na naabot niya. So ngayon, kung i-check natin sa higher time frame, no, since galing siya dito, galing siya na price dito, previous months yan. Ang baba pala ni ABA Core noon, no? Ang kandiyan ganyan, kano lang si ABA Core dati. O yan, mabot siya sa presyong ganyan. Ngayon, 2.9, ano na siya? Current niya is, ano? 2.70, no? So yan, guys. Umabot siya na 2.70. Ang tanong dyan, akit pa to siya. So para sa akin, ito si ABA Core, since ito yung resistance niya, sa higher time frame, umakyat na siya at aakyat pa to. Pero ang tanong dito, Macnex, nasa iyo kung maniwala ka dito kaya ABA Core na kasi wala, ito yung pinaka highest price is 2.83 since pinaka mababa dito. Ito na price, 2.20 something. Diyan. Bumaba siya sa ganun. So ABA Core, sa taas na ng presyo ni ABA Core kumpara sa previous, kumbaga yan, nabutas niya yan eh. Yan siya at one. Akyat pa to siya, pero kung magpwede ka 1, 2, 3, 4, 5, 6 mataas na, pero tansya ako magkukoreksyon na to. Bakit? Tinan natin ha. Dito sa tingnan natin yung tingnan natin dito sa higher time frame stochastic. Then stochastic yan. Nasa 78, no? So pwede niya kung didiretso, pero walang didiretso. Magka-correction pa yan. Dito, kung tingnan natin naman yung iba pa na ano, RSI, ganun din. So, ibig sabihin, potential to mag-correction bago to aakyat sa ibabaw. Pero kung gusto mo, naniwala ka na aangat po itong presyo, kung makikita mo naman yung ibang indicators, aangat pa. Saan yun, pwede. Pero kung hintayin mo siya mag-correction, bababa ulit dito, pwede ka bibili ulit. Kasi ngayon, pwede siyang tutuloy. Correction kung tutuloy. Maganda siya ba? Nakita mo ngayon, nangunguna siya sa ibang stock na umaakyat na. So, walang problema. Okay si ABA Core, kasi mabilis yung akyat niya. Kung nakahabol ka, kabili ka dito. Maganda. Mataas na siya. Since RSI, mataas na rin. Tingnan natin yung ibang pwersa niya. Ha? Pwersa. Kasagsagan. So, bubilo pa siya. Pwede. Pwede ka. Sasabay. At tingnan mo dito sa daily. Daily. Ganon din. Magkukoreksyon to. Magkukoreksyon to. One. Since galing dito. One, two, three. Malapit to. Magkukoreksyon to, guys. Magkukoreksyon to at saka potential, babalikan niya ito dito. Baba, 2.6 something.
magkukurek siya, mataas na siya. Eh, medyo magkukurek, matagal kang matitingga. Pwede, hintayin mo mag-correction, bili ka. So yan ang Abacor. Maganda siya. Kita mo yung trend niya is paakyat. Ang gagawin lang is nasa peak na siya. Pwede pa siya mag-correction. Pababa ulit at saka angat na naman. Tingnan natin kung ang pag-angat niya tutuloy ba or kukunin lang niya yung highest high nito, pabalik siya ulit. So yan si Abacor. Nasa inyo kung iti-trade niyo. Kasi na, kumbaga, nasa, ano siya, nasa supply kasi sa higher time frame. Too much supply, sa supply and demand, ibaba ulit ang presyo. So, yan lang muna guys, para kay Abacor. Gamitin nyo itong pwedeng tag-tag reference sa inyong sariling research.